Ohoy! Ahoy! It's October October 18. 18, Okay. 2023. Nagbabalik po ang sa Indong Lingkod. Ang programang Dos Dos Bosabos, Bosabos. Tito Ray po. Si Boy Agda po. And pwede po nito kaming madalan sa Samuyang Facebook page, Yes, sa Samoyang YouTube channel, TikTok. sa TikTok, saka sa Twitter. Yeah. Dos Bosabos PH. Ayan, pakishare na lang po. Paki-subscribe and share. Yan, mag-subscribe, tangani mag-dakol po kita. Ano po? Yan. Para Okay. mag-ogbon. Mag-ogbon. Sarong aldaw, 68 days to go bago Merry Christmas. Yeah, oy, purutukan. It's bombing day. Yan ang suno ni Sir Joel Kang Suzuki. Ayan. Bombing day, Kuya It's Joel. bombing day. Kuya Joel, maray na pagkabanggi sabi sa imo and good lucks. Yeah. Yan. Talagang bikini man. Maski rida lang. Asa ko, makaiba lang ako sa mga tour niya. Yo. Ikaw alam kung nagpaano man ni si Sir Joel, nagpa-Switzerland. Yeah. Maray na pagkabanggi po. And siyempre, si mga nangangaipo po ning sasakyan. Kanakol promo niyan sa Suzuki. Oo. Suzuki Auto Naga, bisitahon lang po diyan sa may Del Rosario. Del Rosario, Naga City. Yan si Kuya Joel. Hanapon ang pinakagwapito mi pong kuya, si Kuya Joel. Maray na pagkabanggi Kuya Joel. Merry Christmas. Merry Christmas. And a Happy New Year. Hindi pa kami nakakabawi. Saka Happy Pista. Tano? Happy Pistang Kalag. Yung pala. Iwaga. Baka kita dalawang kan si mga espiritu dyan na Naligaw. naligaw. Okay. Yan. And siyempre, Tito Ray, pagpuon sa atya na alas 12:01
ning banggi. Ning Puuna midnight. midnight. Puuna ning karampanyahan. Yes. So mapurulok-pulok na naman diyan si mga nakakandidato. Pwede na magpadurukot ning mga Ni mga charcoal retrato. Pero may may suko lang ang charpolin. Yan, may May suko suko lang. So si guidelines po kang Comelec mag-search lang nito para di ka ma-technical tabaka pag nanggana ka mo. Yan. Oh, ano yan? Sorry. Sorry. Pag na-technical ka. Oh, and speaking of election, ini pong Samuyang programa, pwede po ni para sa Indo. Kung gusto po nindo magpa-interview sa Muya, po sa Welcome. aga, comment lang po igdiyo tanganing maski pa paano makuha itong the other side of the candidates. Yes. Si sendang political Agenda. political agenda, si mga platforms. Pero inuton ta kung ano lamang tataw siya magbaile, magkanta lamang. Siyempre. Ang araw kita kayan kumaga the other side of the story. Yes. Magpaano po kamo magpa-schedule na po kamo sa Muya, tada ko lang nagpapa-schedule, magpuon po sa aga sa mga maarabot ming programa, within 10 days na Yes. Hanggang campaign. October 28. Yan. October 28. Within dyan sa 10 aldaw na yan, may mga nakaschedule na. Yes. Especially si mga hoven na mahilig po sa Facebook. Kita nadadalang kita sa Facebook, sa Facebook, YouTube, oo. sa TikTok. Si mga SK na kung gusto nindong mas lalo nindong maabot itong mga hobenista, nyaon sinda sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube. Yes. Ini ang pinaka the best na si venue. mga makagawad, si mga ma-SK chairman, Tama. si mga makagawad din sa barangay, Tama. si mga makapitan, si gusto maging tanod. Inshallah. Ikaw pang kandidato ka na sa tanong. Ito gusto garo ning batuta. Kaya magpa-schedule na po kamo. Ang gigibuhon lang po nindo, mag-comment lang hindi sa Samuyang programa. Sa Dos Basabos page po. Sa Dos Basabos page, pwede ka mong makipag-ulay sa Samuya tanganing matabangan mi kamo. Yes. At the same time, matabangan manindo kami. Pambayad lamang ko rin di. Sa kasi gusto sa tuya mag-invite para sa mga political forum. Pwede yan. Bali may mga nakaschedule na kita May mga nakaschedule na. Nakaschedule na kita. So, amay pa, magpa-schedule na kamo, baka maubos na kamo ng biyahe. Ayan. So, kaya permi pong mag-antisipar. Yes. Ayan, lang, 10 aldaw lang yan. 10 aldaw lang yan. Dapat kamo, permi kamong ahead sa sendong kalaban. Siyempre, dapat ang sendong plataforma nakatiyaya na dyan para mahiling na rinda. Kaya iniimbitaran ta ang Balyong Lado. Ay, kapos na lado. Ayo. Balyong lado, digdi sa lado digdi. Ayo. Sa lado ng Karawat, sa mga lado. Lado sa lado lokal, sa lado nasyonal. Sa pamayo ka mga nagbabagang bareta. Basta ako ang paabot ko lang, si Balyong Lado nagtao na. Yan. Si Balyong Lado, ay ganang... Kaya mag-asikaso si Balyong Lado. Yan. Under the table. Bawal ang vote buying. Bawal ang vote buying. Pero pwede man i-Gcash. Ayan. Yan pala nga ning yan pala nga ning pag suulot mo ning bado na may may retrato? na pigtawan ka ngayon ni kagawad o kay ni kapitan. Ano na yan? Vote buying na yan. Pero si itong kandidato pwede siyang magsulot sa diri niya. Iya. Ang hapot ko diyan, alam mo nga nagpa-imprintaman niya Iyo. ko. Tapos si pagkasuporta, pagkadayopot, gusto. Bawal na pala niyan. Bawal gawin yan. Isabi. Ay, paano kung magpa-imprint ang brief? Kung baga, dyan sa sentro, pangaran dyan, para kapitan. Nakabold ka diwan. Iyo. Ang May pa kayo nagigibo. Iyo, ano yan unique. Unique yan. Unique. Ano daw kung i-imprint sa brief yan. Ang kumalik, mamangkayanin ko yan. Mamangkayaning guidelines. Iyo. Sabi ng kumalik, para tiyan ang kita rin. Ito bagang naka-imprint sa brief mo. Na imbis ngayang Playboy ang nakalag, di ilalagan mo naman ang pangaran mo. Iyo, doon sa strap baga. Sa strap. Palibot. Tapos ang mga butandi mo, yung duman sa may sa bago maboto, naka-orokas lang, luluwas lang ang brief. Iyo.
Nakatali ang pangaran dyan, oh. Yan. SK Kagawad, Kapitan, yan dyan. Sa may baba-baba, sa may batota, tanod. Paparental guidance na naman kita kaniya. Parental guidance na naman kita kaniya. Mga... Ah? Oh, ito baga? Basa Uni, igdi. Ikaw kita yan, igdi. yan. Di bali. Oy, sa mga nagba-birthday dyan. Happy birthday. Greet ko sa kuyang barkada nagba-birthday ngunyan si Joe Sejero. Ayan. Birthday. Baka naman pa di. Baka namit lamang kan Jinjo. Bising-bising ito ka luluto ng adobo eh. Sabi ni Kuya Joel, "Ohoy, watching live while on a heavy traffic along EDSA, Canaga, approaching Rotonda." Wow! Di bali, Sir Joel, tama pala kita ng Skyway. Yeah. Ayan si Kuya Joel. Salamat. Yan. Ayan. Kay Christine Adversario Ayaay, pa-shoutout naman po. Hoy, Christine! Problemado ni sa tubig kang kamaligan. Garo ni si Banang, di pa siya nakakapopo. Ang gangun yan. Ang ganyan. Mahibog na. Hindi ako lang, Christine, kung tagip-tipo na yan. Pag popo mo kayo, magamit ka ng steel brass. Kay Ayon Bao. Hello mga adol. Hello. Ran Barcela, "Ohoy, Manay Dubanggi, mga idolo, present na naman ako." Salamat. Yes, thank you. Nagdulag na naman sa trabaho. Tinusugo na ni Agum yung mabakal munggo. Nagdadala na. Bumakal ka ng munggo. Speaking of munggo. Oh. Ay, nagkataon. Prutas yan. Ah? Prutas yan. It's a vegetable. Ikaw kaya sa... May kaharian. Yeah. Maisingit ko lang. Sige. Kaharianing? Kaharian, sarong kaharian. Ay. May hadi, may hari. May queen. May may mga, kumbaga may mga kawal. Ay. Siyempre, pag ikabagang ngaya hadi, katong mga panahon, very important. Yan. Very important ang kawal. Yan. Kapag piglusob ang kaharian mo, dapat talagang Ang kawal mo talagang solido. snappy. Yan. Tapos sabi ka tong kawal general. Yan. Si Pinuno. Si Pinuno kang kawal. Ngayon mahal na hari. Ngayon mahal na hari. Dapat ngayon mahal na hari. Dapat nga mai-train ta ngaya. An sa tuyang mga kawal. Nakawal, sige. Na dapat nga tiger look. Ito bagang inaapod na Snappy. dapat snappy na dapat nga nagpapahiling ng emosyon. Yo. Basta kawal ka nga dapat ka nagpapahiling ng emosyon. Yan. Ito ang ginibong hari. Sige nga ano nga gigibuon ta? Dapat nga ang saro nga kawal tangani ngayang matindi sa pagkikipaglaban. Dapat nga nagpapahiling ng emosyon. Okay. Dahil nagingirit, dahil nag-anggot. Stone face. Stone face na inapod. Dahil na kukulgan, dapat. Tanganing, kumbaga, yan ang saro sa mga training na kansarong kawal. Di yung anong igigibuhon ta ngaya? Paabot ta ngaya ang tulumo na sa satuyang mga kawal. So, tulong kawal pinaapod. Pinaabot si tulong kawal. Anong pangapangaran ka to? Pedro, yun naman si Pedro. Pedro, si Juan. Saka si Jose. Ayan, Yan. Pedro. Si Cartero. Ayan. Di papod si Tulo. Ayo. Magirigdingin ka mo. Sabi ka tong mahal na hari. Magibong nga kong training. Tangani ngayang mahiling tangaya kung talagang kamo ngaya mapagkakanigong maging kawal sa sakuyang kaharian. Yan. Naisog. Maisog ang hari eh. Yun. Siguro ang... Di mo nga. Di mo dyan ka mo. Piglakaw-lakaw kang hari duman sa kaharian. May mga kagubatan duman sa kaharian. Sakop kang kaharian. Nahihilingin din kagubatan na yan.
Sabi ka tong tulo. Yan ta, stone face talaga eh. Hindi ko ngayon matatry talagang sendo kung talagang ngayang matindi talagang kamo. Dapat nga talagang pag sinabi ngayang kawal, soldados nga kamo, maayo din nagpapahiling ng emosyon. Dahil ka nagingirit, dahil ka nag-aanggot, dahil ka nagmumundo na masasakitan ka, naghihibi. Dapat nga, ano ka? Ano po ngayang gigibuhon mi, mahal na hari? Kung nahihiling ngayon nindo yan, kung kagubatan niya. 25 hektaryas. Iyo. Sige ba ko industrial park? Iyo. Laugon nga nindo yan. Mako ang ngayon kamo ning sarong esensyal ngayang prutas na saro sana. Balik ngayon sa kuya. Di iyo, nagkuro. Kada kawal tigklaro. Tig sararo. Sararo nga. Tapat nga di ka magpahiling ng emosyon. Ay, emosyon. Di yun na, nag-abot na si sarong kawal. May daradara ning limonsito. Si Pedro Limosito. Limonsito. Limonsito. Okay. Okay, ngayon Pedro. Kawal Pedro. Private Benjamin Pedro. Ano nga tabi nga mahal na hari ang gigibuhon tagdi sabi ka to ni Pinunong General. Tanganing yang mahiling tangya kung talagang daisin da mapahiling nga ning emosyon sa satuya. Iyan nga yang limonsitong iyan na ayan prutas na daradara ning da. Isusoksok sa lubot. Pagsubok. Pagsubok. Hilingon kung mayong emosyon na mangyayari. Ano sa Limosito ginaris? Dai, bilog. Pag nagpahiling ang emosyon, pugutan payo. Iyo. Dai ka nagkakanigong maging kawal. Pugutan kang payo. Iyo. Nailing kang Iyo, o nakulugan, o nagirit ka, tanagiro ka. Pugot payo ka. Iyo na. tiuson. Iyo, tiuson. Tuwad. Pinatuwad kang jihadi. Iyo, tuwad. Uni na. Isusuksok nga sana si Limonsito, ngumirit ang Pedro. Nagirukan. Dai. Anong ito nagngirit ka? Pigtaga na si payo niya. Nahiling niya kaya paabot na si Juan. May daradarang ugob. Tignan si Pedro. Uni na si Juan. Ugob boy na ng ugob. Anong yun ang gamit naman kay Juan? Tanagadaan. Si Pedro sa nagkata. Iyo, sinagadaan. Si Inot na kawan. Ano ito na? Dadaan si ugob. Dibig explain ka na sa iya. Tanganin nga yung mano ang sa idong emosyon. Dapat nga nagngirit nga sa tangdardara mo ugob. Kaya dapat nga di ka magngirit kung isusok ni sa iyo. O di ka ngayon mag-anggot, di ka magpahiling na nakukulgan ka. Mayong emosyon. Takawal ka nga ni. Uni na. Nagtuwad na ini yung sisunod, si kaduwang kawal. Si Juan. Si Juan. Bago man isusok sa iya. Nguminirit man. Tao yun na si Jose may darang langka. Gadan! Gadan ni Juan! Yung mga product ng kapo. Yung mga tunog. Mga kawal ni. Pasaway. Nakiulay. Si Jose. Nasipisog na lang ka langka. Iyot ang kinakanya sila man. Inog na! Pasalamat pa rin si Usita nga ko anyang langka. Hinog na! Favorite fruit ko siya. Langka. Hindi ka basta pisok sinuksok. Iyo!
hapunan pa to. Ginulay pa. Baka kayang bumbukan ka. Tanong ka yan. Ay, Pastidyon. Masakit. Sa ugub pa lang. Ano na yung picture rin do? Pwede mo mga racket is. Si mechanics kaya kasi. Iyo. Hindi na. Ang mechanics kaya prutas. Yan. At sabi pati kantong hari, magmadali. Yan. Magmadali. Di nagdali-dali man. Iyo. Eh kung ano sinahiling ninda, itong inot na kawal ang nahiling tulo, si Limoncito. Iyo. Salbado kuta. Yung salbado, nguminirit pa. Ugop! Dahil nakangirit o turo pugot. Kaya pa mo ka na, si ugub nga ito pa sana bang putot. Iyo. Tadawa. Garo ko tupig labatiba. Mapagalo na naman yung Pasaway buhay. na. Pasaway na hadi niyo. Uli ko lang baga ito. Maano ka mo ning pana, ning training. Bako. Lusabot pala. Pasalamat ka, Jose. Kartero. Paborito kan si Hadi Silangka. Inog. Ay, magbasa na kita kanino mga Kaya likay-likay po kamo si Maralog yung militar. Kung ano ang pagsubok sila ito. Hindi, malay mo kung ang mga kapitan Iyo. magtao man ning ning kumbaga challenge sa Iyo. saya mga kagawad. Si gusto makalawag sa linyada ko. Turwad. Hoy, sabi ni Ivan RX, hi, salamat dahil ko na naman ang mga gwapo. Dahil na pong gayo. Yan. Salamat sa tuyang 32 na viewers. Yeah, salamat. Tsaraga baya ka mo. Ayan si Ran Barcela. Dito rin pagrit man po ang mga taga-Balagbag Milaor. Salamat. Salamat po. Oy, si MC Kyla Zaragoza. Ano ni ba ang abroad ni? Abroad niyo si Mikay. Si Mikay, yan si Mikay. Hi Kuya. Ikaw lang pigahay. Iyo. Anggot ni sa imo eh. Puro una kita giraray, sabi ni Iyo. Para kita kalaray. Ayo, Kuya Joel. Kita dyan pa ka, mga last week ang October. sabi ni Judas, alams na yung kap, tulo lang kami. Aba nagarong 5,000. Ano yan, Mako yan? Ayan, Idol Agta, maran ako for chairman, ang plataforma ko, tagiti pa lang may relief na. Ano nga ito sa imong plataforma pag nagdalagan? Nagkulog pa lang ngipon, cremate ka. Makulog pala na angko kung may ingron ka. Gabot na. Nasumpo ka pa lang, dialysis ka. si mga bados. Dahil pa tinitira. Si Sarian ka na. Si mga chismosa. Palaganandang trumpeta. Sabi ni Ran Barcela, kung sa brief ang imprinta kayan mga idol, mga kampanya kapalan kayan, nakabrief lang. Alangan ma, paano mababasa? Bigla po kamong nawara kadto. Nawara kami kadto tako yan, nagkaigwa kami ning transfer of studio from one place to another. Yeah.
Saka nag-upgrade kaming mikropono. Yeah. Kahit tubaga, alipot ang alaba na. Yeah. Katusadit lang. Kadit lang. Maniwang lang. Ngayon, ang bana niyo. Oy, nagdadaan si Engineer Alan. Oy, Engineer Alan. An iboto an may mga amigo si mga plataforma. An iba kayang plata. Ang iba kaya plata lang, plata mayong lang, porma. porma. Ang iba mang porma lang, mayong Mayong plata. plata. Di pa sila na po ng kandidato na igawa kining sabay. Engineer! Ako ning aram talaga si engineer. Dapat yun, nagibonin ko yan eh. Ning chairman. Oy, sabi ni Kuya Jojo Galyarte, sarong kuraho daw dyan, Kuya Noy. Kuya Jo! Hoy! alikay Jeril Villar Sapanta. Good evening, boy and query. Pa-shout out man ki onyo na nagpapalumoy kang sambot. Ahoy! Baka paaboton yan sa kuyan. Paaboton yan sa Pizza 28. Yan ang sambot na yan. Masakit ka niyo. At yan, iba ang sasambot. Yan. Ini pati si Onyog para sambot niya. Ning manok. Kaya pala ni si Onyog, minsan nagtutok torao. Dahil pa maagahong. Katong sa sinful, bistado ko ni. Nagtutok dun eh. Sa in. Katari. Napapangirit ako, Kuya Boy, sa ngirit mo. Ngari kay Ralph Emerson Barameda. Diyan papagas, Kuya, bahan ng ngarak nga kanyang Kuya. O rin na banggi. Watching from Barangay Site Poblacion, Siruma. Pusngak Pamor, ari kay Emily Lopez Aspe. Nag-ano Ate Ems. Nag-ano si Ate Emily sa Siruma. Kung taga Magaraw ni. Iyo nga ni. Maduma, nagaro ni nasambot. Ate Ems. Paload daw. Okay na audio. Okay na. Okay na. Hoy! Si Wawa, ang post ka niya sa Facebook pero may siyang lasngag. Pag iyan, nailing ni Mayor. Nagruluwas na pati ang litin ni Tito Ray sa liog. Sabi niya. Ano yan eh, ning ogob. Nakahamil na ning ubak ning ogob. Oy, ang pork barrel kay Kuya John. Kuya John, ang TikTok star. Yan. Ano Real yan? star. Yan. Yan ang resulta kang kulang ang tubig. Kuya John. Naghahalat sana kami. Ayo. Magsabi. Si Kulab. Si Pading Roger Simblad na nagdadala. Ay, aloy ng gwapo, kuya. Kadto daw. Lalong may photolab. Si Rods, manin ang pagkabanggi. Kung mailing mo si photolab, lunghir ako duwa. Palibre daw ang akong liempo with rice dyan sa plaza kung kang naga. Buy one, take one tabi to, Tito Ray. sa inyan. Padarahin na kami digdi. Shout out from Pasakaw. Oy, hello po. Maray na pagkabanggi. Ali kay Judith Lacostales Bosque. Maray na banggi sa indong duwa, sabi ni Charito Lopez. Good evening po, sabi ni Gloria Milit Aboyo. Ayan, maray na pagkabanggi po. O yan, sa kumpinsan, nagdadalan man. All the way from Bataan. Wow. Siguro gano'n pa rin bata. Ano kita? Gcash. Gcash. 0910 Yan. 347-2074. Yan. Tapos next week, papaputula na kaming kurente. Pagritman po, 70 years old mother ko na si Ella Barcela, nagdadangog sa imo igdi sa Pamplona. Oy, Nanay Ella, maray na pagkabanggi, 70 years old, day magparagulay o gob. Okay, ugub na yan. Nakabali dyan sa... Gloria Millete Aboyo, good evening po, maray na banggi man po. Maray na pagkabanggi po, salamat. Si May Amador Tuason, regards. Ayan. Regards man. Ayan, pinsan ko yan.
Pinsan! Iyo, nagpapadala ng Gcash. Iyo, ay, pati ba yun Sabi Ay, sa iyo mo. May. Watching from San Rafael, Cararayan, Gloria Millete Aboyo. Ay, ma'am, maray na pagabanggi. Maray na pagkabanggi po. Salamat po kan pag-antabay. Nakadestino pala si Ate M sa si Roma. 4-piece si Roma. Ayan. Maurag dyan ang Si Sam Gonzales, dadalan man. Sabi niya, I love you, boy, agta. Yeah! Sige. Sabi ni si Ken Aquino, hello po, salamat. Oy, Ken, si premium mo. Iyo, shout out dos Bosabos from Pasacao, Judith Lacostales Bosque. Sabi ni Sam Gonzales, pag-ara mong nagbatok na ang ayam ning pet sa 29 ning matangang banggi, umabang ka na sa pintuan nindot na may sobrang nahabang ka sa ito. Sa inyan. Yeah. Maabang daw kita. Maabang daw kita. Sige, batok ang ayam, may iba man na Painom na, sabi ni Kuya Rods. Kuya Rods, painom na. Yan. Sabi ni Sam Gonzales, shout out, boy, agta. Sabi da, magalang ka. Oy, salamat sa mga nag-sensing stars. Oy, thank you so much po. Salamat. Ayan, sabi sa iyo Oo. 35 stars. Ayun, thank you so much, Manny May. Sabi ko sa iyo, sinasabi ko talagang ano yan si Manny May. Yan. Oo. Yan. 35 stars. Thank you. 35 stars. 35,000 yan. Iyo. Bako lang tong star margarine. Thank you po sa mga nagsisending stars. Yan. Sararo lang ka mo, okay na? Iyo. Sige na, send na ka mo. Sararong 35. Yan. Manny May, thank you. Salamat. And Yan. regards kay Kuya Joel and sa kabus na pamilya nindo dyan sa Bataan. Yan. Kay Manny Boy, maray na pagkamanggi. Sabi Dio, shout out, boy, agta. Sabi da, magalang ka. Pwede mo man akong bastuson. Sige. Mana ko digining ko yan. Ayaw pala na yan. Maray na pagkamanggi po. Salamat po kasi inyong mga pigpapaabot na mga mga magagayon na mga mensahe. Salamat po, Si mga Tabi. kuyan dyan, si mga maray-ray ang buhot, o di po ang sa mong Gcash number sa screen. Magayon ng pati ang sa moyang font. Yan. Yan. Oy, Ran Barcela, salamat sa stars. Perang stars yan. Ay, Ito Ay, ano daw kung sa Gcash na lang mo nag-post? Ayo, yan. Mag-send ka mo sa Gcash, saka sa Ning Stars. Agabas man yun, welcome. Ayo. Ano daw kung halimbawa nga 35,000 nga sa Stars, mga 3,500 lang mga 3,500 sa Gcash. Oo. Makakabayad na kitang, makakaprograma naman kita next yan. next week. Kasi nagtutubig pa kita digdi. Iyo. Nag-i-internet pa. Kung minsan may snackan May pa snakan pa. Mahalong pati si tinapay kang sarong 97.50. Iyo. Pigkakanta lang itong 28.50. Sa katadua kita. Iyo. Hindi medyo mahal-mahal na naman to. Kadako lang kitang list egg Masupugo ng maray. Minsan may soft drinks pa. Yung ano Malipot pa si may tubig. tusinop, longganisa. Si gusto pong magbaka longganisa, Ayan. mag-PM lang po. Nagtitira na kaming longganisa digdi. Longganisang ligaw. Masiram. Masiram nga Iyo. ni. May utang papati ko. Pag nabakal ka naman longganisa, may libreng painom ng Pundador Light. Hindi ko na ko ang libreng ito. Pinapabalik ta. Kaya, masiram pati si pag nag-ano ka, papapulutanong ka na katong longganisa. Kung libre na ang pre-taste. Iyo, pretest, buburaton ka pa. Libre na ang pre-taste. Garo 3 piso ang 5. Libreng mari ang pre-taste. Ay, libreng mari ang pre-taste. Nagtitinda ka to, bistado ta eh. Basta. Taga saan? Taga... Kuya. Basta ko kami kay Nigdi. Ayo. Kompleto kami kay Nigdi. Ayo, si gusto magpa-manicure, pedicure. Basta gulpi po kami kay. Ayo. Gusto rin nung Rida. Ayan. Ano po kami? Kompleto po kami kaya. Ano kami ng general merchandise. Ayo. Yan. Para hiray lang cellphone po umay kami. Yan. Bueno. Igwa pang mga mensahe dito, Ray. Sa kuya, mana na. Ha? Sako. Sa imo. Tingin ko daw. Kung
Garo. Ha? Si Sam Gonzales, ayun na niya siya nagbabato. Charot. Shoutout po Kuya Boy, this is San Francisco Village, Pacol, Naga City. Uy, O, yan. San Francisco Village. Yan. Ay, maray na pagkabanggi po tabi sa dyan ka, boss. De balin ng sadit basta abot sako ang Ang, kuidaw ka. kupsit. Ano kaya ni? Itong ano ka baga sa car wash? Itong singkupsit. Singkomsit, Ayan. simbabad. Ano ka na Sam? Mani-DPWH kami kani. Bahala ka. Pa-shout out po sa panlaban ming Kapitan Idol Kapitang Michael Aguado from Balaton, Lagonoy. O napan. Napan. O duman sama. Dusmo. O duman sama. O sublo ni Kapitan. Suputi. Supula green. Anong panira? Aw ang Blaw. panara blaw. Inulay sa bob. Erwin Zaragoza the second. Hello from Dublin. Uy, Kumusta tabi sa Gabos? Dublin. Dublin. Pasakaw. Ano ning international. International, Dublin. In Pasaco International Airport. Ay, Kuya Erwin. Ay, baka po pwede man Iyo, baski, stars. Star kay Gcash. Oo, kay Kuya Erwin, Gcash. babas na ang blessing. Iyo, Ano pa, matinaw pa ni si ano? Ayo. Si Kuya, ayo. Kasi ano ni, mapadi ko ta ni. Kaya lang. Napikot. Napikot pala. Wala. Okay. Ireland. Ireland. Wow, Ireland. Ireland. Gulpe dyan ko yan gatas. Ano? Kata nyo, Ireland, Alaska, Indonesia. Yan, Macau. Macau. Gulpe dyan baka. Sain. Ireland. Ah. Kasi sa likod ng Australia, Ay, New Zealand, yung Zimbabwe. Sige po. At Dito rin ano palan bareta sa Sibubog Thunders. Di ko aram kung nakalaog to sa FIBA. sa iyo. sa FIBA World Cup. NBA, ma-NBA ko taan eh. Ang Sibubog Thunders. Sibubog Thunders. Kaya lang nakarabot naman butod na. Malalangsi na Manong sinidang hasang. Si Bubog Thunder. Nagabot sa Amerika tama NBA. Butod na. Garo na lawlaw. Ay, dapat na sa'yo. Magaraw hilots. Ano si mga... Hindi ko napatay ko ayun. Sibubog Thunders. Yung Bubog Thunder. Crawling lizard. Saan yan? Sa ano yan? Lupi. Ayun naman daw. Maraming salamat po. Ali kay may salamat po pagpalaing ka na masana marami pang blessings ang dumating sa iyo. Dahil ka lang magulay ning ugo. Mag-order ka na lang sa moya ning longganisang ligaw. Anyway, maparam na po kami. Maduma na kami overtime na naman kami. Overtime na naman kami. Masasapawan mi na ang Batang Quiapo. Yan, Batang Quiapo. Masabi naman si Coco Manggot Martin. naman si Coco Martin sa mas to. season 3 na yan. Reformat na kamo. Iyo. Pigo ko ang ani po kami na magbali duman. Kaya di kita nagtugod. Hindi kami nagtugot. Tabo mi kamong bayaan. Ano ang role ta duman? Ah, Ano si role ta duman? ning ko yan to, ning kita katong babadilon. Ito ipapaligid sa pison.
Para na po kami. Salamat po kasi ng pagkantabay liwat. 68 days to go po bago mag-Christmas. And then, syempre, sa aga, karampanyahan na. Mapunan sa atsa na alas 12 ning mataga. Saka abangan po sa mo yung mga special programming. Oo. Special programming kang Si mga nakapaschedule na po sa mo, pwede pa pong magpa-schedule si mga kandidato. At ang pong magkaigwan ng pagkakataon po kamo sa indo pong social media accounts. Di po sa Dos Bosabos. kasi ngunyan mas piga ano ng social media. Yes, opo. So, Kadala ng social media ngunyan. sige po, para na po ang sa inyong lingkod. Ako po naman si Boy Agda. Dito rin po, salamat din ang programang Dos Bosabos. Bye-bye. Bye-bye.